I can live, I can love, I can reach the heavens above. I can right what is wrong. I just sing a song. I can dance, I can fly. I want to sing. And catch a rainbow in the sky. I can be a good friend. I can love you until I can live, I can love, I can reach the heavens above. Right what is wrong. Pasko na naman. Bakit lumisan ka? Ang hangad ko lang ay maibig ka. Bakit nga naman? Kahit wala ka na, ang hangad ko lang maghihintay pa rin sa'yo. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap, hanap pag-ibig mo. Kahit wala ka na, kasama ka. Magkapiling ka sa araw ng Pasko. Okay, baby, get your books. Let me check your homework. Pasko na naman. Bakit lumisan ka? Ang hangad ko lang nakapiling ka. Bakit nga naman? Maghihintay pa rin sa'yo. Where's the... Sana ngayong Pasko ay maalaala mo pa rin ako. Draw and count the shapes and match them to the number line. So, draw and count the shape. One is to 1, 2 is to 2, 3 is to 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17,
2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. How many? 17. 17. Are there enough? Yes. Yes. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. How many pencils are there? 17. And are there enough? No, because it's only 16. So 2, 4, 6, 8, 10. Red is smallest and yellow is largest. Correct. Tabatina Channel, hello po. Hello, Sisi, new hair po. Salamat sa ano mo. Pagdalaw. Sana ngayong Pasko. Okay, come here, baby. Inaalala mo pa rin ako. Hinahanap ko. Kahit wala ka na. Kasama ka na. Ako pag-ibig ka. Sa araw ng Pasko. Where's your jacket? You need to wear your jacket. So cold. Your socks. The socks here.
Hãy cứ gắng bên aku, with me hãy tự tin đi qua cái mong last again. Promise to go. Ikaw ang sagot sa mga dalangin. Dinig ng langit, aking panalangin. Di ko hahayaan kay mawala sa pag-ibig. Wear your jacket.
này have nè. Đây vậy. Mở thật ra các bạn xem thầy ra đèn sơn quật trong nó không trái gì quá không bố mẹ You scratch the plastic. Nhảy bốn xí
ใส่ถุงตัวใหญ่แต่แรกเอาแต่ไข่เร็วอย่างนี้不是那个母大雨刷它是特是顶头你刚刚在去，我那飞机那边，那边小孩打的来。
Let's see. Happy cat also have this and this before. Yes, this and this before. Before is this. Before. Now it's on. Now. Moto Master, hapo, gandang araw.
RJ Reiki. Have the host. Ayan si RJ Reiki. Kenvic Proposal. Salamat.
Nonoy Master. Salamat sa tamsak mo dyan, kapatid. Harang Ikit. Ayan. Ikit, paano ba mag-ano ng pag-set up ng night boot? Alam mo ba, may night boot ako pero ayaw niyang lumabas. Hindi siya lumalabas. Lagi na lang ikaw. Wait, yeah. This one. Yeah, yes, so that today you have no more things to do. Okay? Okay, okay? Okay, okay, do it this one. Get your pencil. Your pencil. Ikit! Ikit, friends, alam mo ba mag-set up ng night boot? Alam mo bang may night boot ako? Ayaw lumabas. Ayaw lumabas si night boot. Tagal nang may night boot pero ayaw nang lumabas. Ah, baby! Pencil. Get your pencil. Baby. Pencil, pencil. Where's your pencil? And do this. Emma Nidal, tamsak harang house. Si Emma. Bakit kaya ayaw lumabas niya mo? Night boot. Good afternoon sa lahat. Ayan, good afternoon sa lahat. Ilan na yung WH mo? Okay. What is this? Number 1? What is the meaning? What is the meaning? Huh? Wash hand? Okay, what is it here? Nothing? You write it? If you know you can read, then you can just write. Because I don't know how to read. Malamig! Makapagkape muna. Ayan, pati dito, sisi, malamig na. Grabe ang winter dito.
Ilan na yung WH mo, Sisi? Meron naka 3,000 ka na ba? May 3,000 na ba yung WH mo? Kasi kung mayroon ng 3,000 yan, madali, mabilis na lang yan. Basta lagi mong chine-check yung spam message. Kasi kumakain ng WH yun yung mga spam. Punta ka sa YouTube Studio. Judy Miss Vlogs, hello host, thumbs up. Dan, ayan, Sisi, maraming salamat sa thumbs up mo dyan. Kumusta ka naman? Kumusta ka na, Sisi? Judy? Lamig, no? Lamig dito sa Hong Kong. Lamig na dito, lalo na dito sa amin, sa New Territories. Dito sa Shopee. Kasi pag malamig dun sa Central, sa parte ng Hong Kong, oo nga, sobrang busy, lalo na ngayon. Sherry! Hmm. Ano, camera. Ay, camera. Ano, tawag doon, CP, paano ba? Ha? Di ba, di ba punta ka sa Google? Share screen ko. Oh, sige, sige, sige. Sige, sige. Share screen or watch together? Share screen? Hindi watch together? Oh, ayan. Ayan. Ako sa Google. Google. Saglit lang. Oh, Google. Google. Ito, Nightbot. Sign up. Naka-sign up na nga. Ito nga, oh, part channel, sabi niya. Ito. Oh. Ay, ito. Oh. Tapos, command. Ito, oh, costume. Oh, tapos, tabing command, oh, nalalakas na ka na dyan.
Ito. Oh, 4th channel. Hindi ko nga alam. I-extract ko nga. Ayan. Oh. Oh. Ito may... Hindi. Costume. Ayan o, nandiyan mga pumag ko. Nakalagay lahat. Hinad ko yung mga channel member dyan kanina lang. Saan makikita yung link ni Nightbot para ma-paste ko dun sa community? O tapos, di ba, punta ka pa ng ano, ng community. Dito. Dashboard. O, yan. Tapos, yung link, ito ba? Ito, part channel. Tapos sabi ko, dyan ulit. Ayan, nagparang, ha? Ito? Ito enters? O, kunin ko to? Oh, tapos, ay, sandali. Hindi ko na-copy eh. Hindi ko na-copy. Copy. Tapos, i-paste ko doon. Oh. Dito. Tapos, save. Ayan na, oh. Finish ko na doon sa moderator. Wala nga. Ay, balik natin. Ang hirap naman i-paste. Ayan. Oo, WA. O, copy. Ayan. Tapos punta ako sa community. Dito yan. Copy ko dito no, sa
sa dito. Face. Wala. Siguro ganun, no? Ay. Oh. Oh, yan. Ay, ayaw talaga. Bakit kaya? Automatic magpapakita siya. Ito? Baka yung A naman. Ah, bumalik. Bumalik yung mga moderator. No matching users found, sabi niya. Kaya nga tinanggal ko yung A. O, yan. Ayan yung night boot. Nag-appear. Click ko yan. O, tapos. Ay. Nangyari. Mission fulfilled. Brilliance. Save. Ay, bakit napunta sa permission? Natanggal, natanggal. Wala na. Lumabas kanina eh. Tanggalin natin muna. Kaya na ba? Ayan! Ayan, pumunta na. Save. Try mo nga magpaano. Punta ako ulit sa dito. Close. Oh, punta ako sa ayan o, nandyan na. Try mo nga ano doon. Oo, naka-live na yan. Tinatry ko nga. Sige, sige, sige. Salamat, Ikit. Master.
mga babes. O, tumuto. Ayan. Congratulations! Trip ni Master Yoda, kapatid. Babes, ayaw niyo talaga. Bakit kayo? Harang. Check mo kung naka-part channel ka. Loko talaga si Nike. Ayaw na talaga, guys. Part channel. Naka-part channel naman na siya, Ikit. Ayaw din lumabas.
tamsak mo dyan, kapatid. Nag-ano lang ako, nagtatry lang ako palabasin si Nightbot. Ay, Nightbot. Ayaw niya talagang lumabas, babes. Bakit kaya? Tamsak natin lahat ng mga alagad, kapatid. Stipot ka lang eh. Nag-ano ako, tinatry ko lang palabasin si Nightbot. Ayaw talaga, bakit kaya?
Dami naman ninja ni Mio. Manila boy. And give me Nancy. Let me see. Wow, very good. Salamat sa tamsak mo dyan, kapatid Mio. Ba't kaya ayaw lumabas ni Nightboot? Tinanong ko na siya. He wants to be like a spiritual. Put anger. Consider to them. What is something? Manila boy. Salamat sa tamsak mo dyan, kapatid. Ang tamsak ko yun. Ayaw na talagang lumabas. Bakit kaya? Wait, what's that in my notes? Pass to me, pass to me. Pass to me. Where's your music? You want to sing? No. Sing a very nice song. No, I don't like. I like. Pasko na naman. Bakit lumisan ka? Tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Bakit na naman ay wala ka na? Ito pa rin ako, naghihintay pa rin sa'yo. And she's Haley also had this. Mom replied to me. Pick her back before. So not here. Pick her hungry sa araw ng Pasko. This new one, right? Yes, Mommy. Achoo! Merry Christmas. Merry Christmas. Maybe now we can Is that it? Yes, Is that it? yes, No, is that it? did that. Did that also. And Daddy also got it. Ipai also got it. Will, we got, you want that? I have you.
sa TV. Thumbs up, ma'am. Ayan. Salamat dyan, idol, sa pa-thumbs up mo. Ang aking idol, nagsibugel. What is it? Catch it. Siko'y among sigla at saya. Ngunit bakit ngayon lang nakita? Kung kaya't tayong dalawa'y kapag sana'y pwede pang magsama. So many cats. Sayang na sayang talaga. Pag-ibig nang hinalay sa'yo. Sayang na sayang talaga. This yours? Ang sa dikit kapatid naming maganda, pagkaganda. Yan. Grabe ka naman. Kapatid kong gwapo. Mio. Mio, kapatid kong gwapo. Salamat sa ano mo dyan, patamsak. This yours, put inside your throat. Oh, this time, I give it that. And this your clip. And this your towel. Danit. Oh, you don't know where you put it. Give me, please. Please. Daming ninja ni Mio. Ano kaya nangyari kay Nightboot? Nagtago. Ayaw niyang lumabas. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Sa tuwing magkita ka sa araw ng Pasko.
Dominic Aquino. Hi po, madam. Baka ma-help niyo po ako sa live raffle ko po. Hehe, beka naman. Ano yon? Live raffle? Di ko gets. Sponsor ba? Dominic? Opo, ha ha ha. Kailan ang live raffle? Kailan ba ang ano mo? Like Grand LS ba yon? Andrew James, thumbs up lalabs. Thumbs up. Lalabs, sila na yung WH mo. May 3K na ba? Dominic Aquino. Check ko yung channel mo, Dominic. Gets ko na. So, sa December 12, may LS ka. Tapos, magpaparaffle ka. Ganon. Tapos, naghanap ka ng sponsor. Para sa raffle ng WH or load or ano.
đây幾個啊？呢啲就係幾個啊？10同埋11係10同埋11頁啊？頁喎，係啊，我第2篇，我第3篇，我第3篇，佢係呢邊同埋呢邊，啊第4篇啊！Bet Logan, tamsak maganda naming kapatid. Ayan. Salamat dyan kapatid sa tamsak mo. Ang dami-dami mong ninja. Harang. Salamat sa paharang mo dyan. Kapatid Rome. Busy ako guys. Nagluluto ako ng lunch.
Wala, grabe si ano, si Leo. Ang dami mong lingga kapatid. Talagang itinamsak mo talaga. Dikit mo na rin yan sa akin. Ano yan? Pamasko mo? Anthony Vergara.
hỏi một cái tiền học cái tiền giao từ thì kain mga kapatid. Ang ganda ng kapatid namin. Thumbs up dikit. Red Ninja 4. Yan. Thumbs up. Honey Buns. Salamat. Red Shishi. Honey Buns. Hermano Batas. Alam, dami mong ninja, Mio. Kapatid kong wapo. Ang kapatid kong wapo. Eat na eat. This is yummy, yummy food. Yummy, yummy food. Wow, don't say me. Don't say me. Oh, don't say me. I buy in the noodles. No, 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 no fried rice. I don't like that.
Yummy, right?
You destroy your jacket now.
Không có gì rồi. Let's grab it.
missing myself. Missing yourself talaga, kapatid. I live my life for you. Hey, your boots. Your boots. Or your toys. Troubles come. Don't put there.